kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido! Kagabi po, nanalo po ako ng grand prize. Wow! Kaya lang po yung grand prize po na napanalunan ko, trip po to Boracay for 2. Wala naman po akong jowa. Ay! Ano ba naman yung problema mo? Alam Kailangan mo, pa talagang jowa bit-bitin kaya pag pumunta ng Boracay. Siyempre, best friend. Oh, yan. Sino ba? Nanay mo. Oh. Diba? Sino yung mga deserve sa buhay? Alam mo, hindi naman po porke magbi-beach, agad ang naiisip natin, meron tayong eemehe na jowa. Gusto nyo kagad pagulong-gulong sa sand. Kaya nga Gusto nyo agad may mga tama. Oh. May mga pagulong-gulong at kahabulan sa dalampasigan. Tsaka lalo pa, kung kailan mo ba yan i-avail? Kung December, malamig. Oo. Diba? Hindi naman kailangan jowa. Tama. Dapat alam mo, yan Pwedeng yung BFF Tapos doon mo mahanap sa Boracay. Ayan, sabay yan ang kayo. exciting. Yan ang ang hahanapin mo. Sino kaya sa mga BFF ko ang naghahanap din? Ayan. So kung halimbawa naghahanap din, alam na din. Mas may thrill yan, hunting. Correct! Diba? Maganda yun. Tsaka a weekend to remember. Kasi something na ginawa ninyong magkaibigan. Yan, tama. Ganon. Ito naman yung problema mo. Buti ka nga. Yan yung napanalunan mo Yan tayo Alam mo, yan yung mahirap talaga sa atin. Hindi talaga tayo grateful. Yan yung mga nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng inis sa katawan, ng galit sa katawan, at inggit sa katawan. Kasi hindi tayo grateful. Kung anong meron sa iba, yun yung ginugusto natin. Pero yung iba din, yung meron sa correct, atin, yun yung ginugusto. Kasi kung ako hindi ako magpapaka-plastic. Mas gusto ko yung napanalunan mo kaysa yung napanalunan ko. Ano ang napanalunan ni Ayala? Electric kettle. Okay lang naman sana. Kaya lang meron na kasi kaming dispenser. Yun Ayan. I-donate mo na lang. I-donate ko naman talaga. Yun yung gagawin ko dun sa kanya. Kaysa naman matambak. Tama. Diba? So, at yun din mga kabisyo, isang bagay na pwede nyo pong gawin ha. Baka naman all throughout this year, may mga bagay kayo nabili online na hindi nyo pala magagamit o hindi nyo nagamit. Hindi pa nabubuksan. Nakalagay pa sa itim na plastic, di ba? Nakalagay pa dun sa itim na plastic. Adi baka naman na merong, hindi baka, malamang kung hindi mo yan nagamit ng ilang buwan at naka-plastic pa yan, ibig sabihin that's not meant for you. It's meant to be shared. Correct. Yan, kung sa diba? mga pagkain parang tumakaw lang yung mata mo. Correct, dahil takaw nakita mata. mo, yung bang ganda to. Check out mo, pero hindi mo nabuksan. Yan, So it's not meant for you, it's meant to be shared. At saka yung sinasabi po namin, meant din po yan sa amin. Correct. Dahil kami po yun. Para po sa amin tong mga advice na to. Maging grateful ka, maging thankful ka. Pero totoo yun. It's always easier said than done. Totoo. There are so many times na ang dami nating naririnig mula sa mga tambalanisa natin na pasasalamat dahil dun sa mga advice natin na nakatulong sa kanila. Alam niyo po ba na yung advice namin na nakakatulong sa inyo ay hindi po namin na-apply sa tunay na buhay? Kasi mas madali talaga siyang sabihin kaysa gawin. Diba? Yung mga katulad ng be grateful, be thankful, ganyan. Hindi, alam mo, sa totoo, there are days na
na reklamador din talaga ako ng taon. Na sa halip na magpasalamat ako kung anong meron ako, nagre-reklamo ako. Pero ano lang yan, it takes practice. Yung gratitude na yan takes practice, mga kabisyo. Kailangan maging grateful po talaga tayo. And speaking of grateful, pasalamat tayo sa ating The Pod Network family. Yes! Nagkaroon po sila ng the first ever Christmas party. Yeah. Diba? So, alam mo, yan yung mga batayan kapag ang isang kumpanya ay nag-i-improve. Tama. Kapag nagkakaroon na ng Christmas party. Tapos sunod dyan, kapag nagle-level up na, ibig sabihin, meron na silang mga corporate social responsibility. Tama. At saka yung kaibigan mo, kapag ang kaibigan mo, ang paraan na ng pag-celebrate niya ng Christmas o birthday ay charity. Ano na yan, mga indikasyon niya na, na nagiging nakaluluwag-luwag. Ayan. So, kagabi, sign of maturity na rin correct, din. at sign of maturity. Kagabi, yan, The Pod Network, meron kaming Christmas party first ever since they started. Correct. Although kaka-start lang naman, 'di ba, ng TPN. Ayan. Pero nakakatuwa lang na yung mga kapwa namin podcast. Yes, podcasters! Nakilala natin at nakasama natin. Alam mo, kapag yung first ever na naka-attend ako ng event ng mga podcasters, promise, alam mo talagang podcasters yung event kahit hindi mo hindi mo alam kung ano yung event. Kasi ang nagpa-podcast ingay sila. Correct. Nagpa-podcast is, alam mo, lahat nagdadaldalan. Lahat po nagdadaldalan. So kung hindi nyo po alam, kami po ay may podcast on Spotify. Kumikinang na Tambalan. Ayan. I think it has mga 200 plus na episodes. So kung gusto nyo mag-catch up, pwedeng-pwede naman. Tapos every Monday po yung drop ng aming bagong episode. Kung tatanungin nyo anong pinagkaiba, marami pong pinagkaiba. Yung mga bagay-bagay na hindi namin pwede isplok sa radyo. Correct. Doon namin sinusplok. Kaya yung podcast na yan, hindi namin pinaparinig sa mga asawa namin yan. Kaya kapag diniscourage namin sila. Oo, kapag halimbawa, yung asawa ko nasa sasakyan kami, tapos ilalagay niya sa Spotify, tapos kumikinan na Tambalan, sasabihin ko sa kanya, ano ka ba? Hindi ka ba nagsasawa sa akin? Huwag ka na makinig dyan. Sabi niya, may bago kayong episode. Ay, di wala. Wag ito na lang, maganda tong balita ngayon, mainit-init. Yan. Diba? Ganon. So, may medyo unfiltered yan doon sa podcast. So, we invite you to also get to listen to our Kumikinang na Tambalan na podcast. Available po yan on Spotify. Oo. Bigyan namin kayo ng konting idea. Mga ano bang ini-explore ni Nicole Yardo, yung mga kanyang ilusyon sa naglilinis sa swimming pool. Yan. Yung mga yung mga fantasy ko dun sa naglilinis ng swimming. Mga ganon. Kaya hindi ko pinaparinig sa asawa ko. Kasi malalaman niya yung pantasya sa naglilinis ng kumukuha ng dahon. Dahil yun sa mga napapanood ko in the past Nakakaloka. Kaya yun yung sinasabi ni Jex. Huwag ka na makinig dyan doon na, ikaw din naman, meron ka din mga sinusplok diba? Ito na lang sa mga nagiinit na balita. And speaking of nagiinit na balita, nabalitaan mo yung Pet Hero. Ay, oo, yung nasunog. Ang galing, yung sa Mandawi, Cebu. Oo, grabe si ate talaga saludo doon. Oo, grabe yung presence of mind. So, yun yung literal na buwis buhay. Correct ka. So kung hindi nyo po yun napanood, kahapon ba siya nangyari? Or the other day? Basta recently lang. Kahapon, So may nasusunog na building sa Cebu. Tapos kitang-kita mo talaga na yung apoy itim na. Tapos meron na talaga mga flames. Lumalabas na doon. Lumalabas malapit na talaga. Sa area niya. Correct ka. Una sa lahat, ang galing kasi naisip niyang i-save agad. Yung kanyang mga pets. So nauso mga na poma ata yun mga pom. Alam mo, alagang-alaga. Ang ginawa niya, tinapon niya. Sa baba, sinalo ng mga tao. Dalawa yon. Tapos, ang galing rin ng pagkakababa ni ate girl. So, malalaman mo talaga dito yung adrenaline rush na tinatawag. Kasi kung paanong, yung presence of mind ba, sobra yung presence of mind niya na nung pababa siya ng building na hinawakan niya yung edge. Naglambitin muna siya. Hindi ko maiisip yun. Ang maiisip ko na lang, alam mo ko ako yon, Jex. Sa totoo lang, ang maiisip ko talaga, Lord, patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko. Kasi alam kong hindi ako makakakapit. Hindi ko, ang galing niya kung paano siya kumapit. Tapos kung paano siya bumaba. Kung paano niya ginamit yung paa niya para bumaba dun sa ladder na binibigay ng bumbero. Kinapahan ng paa niya yung ladder. Kinapahan ng paa niya. Hindi ko maiisip na kapain ng paa ko yan. Ang maiisip ko na lang, Lord, patawad sa mga kasalanan ko. Mukhang makakabitaw na po talaga ako. Ito na po ang huling sandali. So kaya nakakabilib. Nagbabagang balita kasi literal na nagbabaga. Kasi, at saka ang galing na parang
it was just a few seconds nung Oo. finally nakalambitin siya. Sumambulat yung apoy eh. Oo. Yung talagang matatamaan. Doon sa area niya, yung kantong-kanto na sa edge na Correct. talagang biglang lumiyab yung apoy. Lumiyab talaga Oo. siya. Ang galing, nakakatuwa. Pet hero. Ayan. Kaya Kundi shout out sa'yo, ate. Shout out sa'yo, ate girl. Oo, isa kang hubagang ate ko rin. Oo, galing-galing mo, girl. Sobrang, alam mo, bukod talaga dun sa part na una niyang sinave yung mga pets. Yung naisip niya pa yung kanya mga pets. Kaya nga nauso na naman yung linya nga, no pets left behind. Correct. Oho. 'Di ba? Bukod doon talaga yung presence of mind niya talaga sa paglambitin. Promise pang pelikula. Ayan, oo. Ang galing talaga, bilib na bilib ako. Tapos parang ano siya, hindi siya parang yayamanin eh. Kasi nung in-interview siya, gumagamit siya ng mga salitang well, I thought. Feeling ko mayaman pag may I thought. May singit-singit na English. Feeling ko nakakamayaman. Tsaka makinis yung mukha. So parang feeling ko, ay, medyo to si ate girl. Ang galing, nakakabili. Actually, may nakita na ako ng mga posting na hinahanap yung si ate, yung mga advocate sa sa pet. Pwede bang tulungan nyo kami na para doon sa pet ata. Gustong tumulong siguro. Oo, kasi talagang pet hero eh. Galing, ang galing talaga. Ano siya, pwede siya talagang parangalan. Oo. Kasi ang galing. Lalo na ng mga pet organizations. Kasi Maging pet ambassador. Yan, pwede, di ba? Buti ka pa, samantalang kami ni Diego, yung pangarap namin maging PWD ambassador. Hindi pa natutupad. Waiting po kami. Pero kasi sabi ni Lord, hindi naman daw kasi tayo all the time magiging PWD. Yan yung sabi ni Lord. Kaya wag mong i-aim, wag daw. Hindi, kami ang mga magiging bosses ng mga PWD sa kanilang mga hinanaing. Sa True Lalo. Kareka. Itap nyo na kami. Oo. Willing na willing. Yeah. Kami pong magiging bosses ninyo. Ayan, pwede. Kasi kami mismo dinadaanan namin yan. Tsaka yung, tingnan mo, yung binigay ko sa yung sticker. Diba, na yung not all disabilities are visible. Correct. Si ilang beses na ako kasi naman, Jegs. Mukha ba akong PWD sa raffle sa suot ko today? So ilang beses na akong nauuna sa pila or nakakapag-park dun sa mga slot na dahil meron akong PWD card at ID. Pero ilang beses na rin akong yung sa tingin pa lang, yung tinitingnan nila ako na parang PWD. Naka-raffle sa pula-pula ng labi. Pero kasi yun nga, 'di ba? Sa ngalan ng lahat ng mga PWD na hindi kita ang kanilang disability. Not all disabilities are visible. Ayan. Doon kasi tayo tumitingin palagi. Lagi nating iniisip bulag, pipi, bingi, pilay, 'di ba? Yung lagi natin naiisip, oo naman, of course, kailangan din natin talaga silang bigyan ng priority. But there are others na ang disability nila ay mental. Tama. At ang mental, of course, hindi natin nakikita. Tingnan mo naman, 'di ba? Ilang beses na tayong nakarinig sa balita na physically, okay na okay. Lahat ng mga pinopost niya, ayos na ayos. Pero mentally pala, sobrang disturbed. Nag-i-struggle na siya sobra. Nag-struggle pala ng sobra. And that is a major concern. Yung mga tulad ko, ang cancer, hindi naman all the time may may nalalagas na hair. Hindi siya visible may mga iba na katulad ko na hindi visible. Diba? Meron mga iba na talagang halatang-halata kasi may paglagas ng hair, ganun. Pero may mga iba na hindi. Ikaw na may heart problem. Hindi naman nakikita yung stent mo sa puso yung bakal ko sa puso. Yung bakal sa puso hindi naman nakikita, 'di ba? Hindi naman all the time hawak mo yung meron kang medical certificate. Hindi naman na halata na every 6 months binabawasan ako ng dugo. Nag-iisang bag. 'Di ba? Hindi naman halata na nung huling Christmas party, nagkaroon ka ng award for Ubos Commutation Leave Award, 'di ba? Kasi hindi naman halata na every now and then may sick leave. Dahil diba? kinakailangan kasi yung follow-up check-up. Correct, kasi yung itsura mo physically, hindi ka naman mukhang 'di ba? Ganon. So yun, maging po tayo, maging gentle po tayo sa mga nakakaharap nating mga tao kasi muli hindi po natin alam kung anong pinagdadaanan. Kaya ngayong Pasko Kabisyo, be extra gentle. Yes, yun talaga yun. Maging extra gentle po tayo, extra caring, and extra understanding. Tama. Ay, nakakaloka. Ang dami ng mga pinagdadaanan ng mga traffic. Madami na tayong pinagdadaanan ng mga, yung
pinag-usapan natin kagabi? Yung sa may Marcos Highway ba yun? Oo, na 9 yung 9 hours na biyahe nung papuntang weekend ba Antipolo. yun? Grabe, no? Parang umuwi ka ng Vera Catanduanes. Matapos po magsalita ni Nicole Yala na hindi niya ramdam yung traffic. Ayun, 9 hours! Kasi meron talaga meron talagang tambalan segment ng Monday ba yun? Sabi ko talaga, Jack, alam mo, hindi ko ramdam yung Christmas kasi parang hindi masyadong traffic. Like, pumunta akong QC, ano pa rin naman siya, 1.5 to 2 hours. Parang same lang, tapos, diba? one day later. Sorry na po. Tama talaga yung sinasabing, be careful what you wish for. Carmageddon is real. Diba, kahapon lang, umalis tayo ng alas 5. Anong oras tayo nakarating doon? Mga alas 7. Oh, ano lang, Mandaluyong lang yun. Oo, magsi-7. Totoo, na normally kaya dapat ng 30 minutes to 30 to 40 minutes. Oo. So, yan na po yung mga eksenang pinagdadaanan na po na extra on traffic. So, Correct. hindi na po para malate ka sa isang event, dapat agahan mo talaga yung alis. O kaya Mag-allowance ka na. mag-allowance ka, o kaya malate ka sa opisina. Araw-araw kang late sa buong holiday season. Hindi naman pwede nating isisi lagi at idahilan mo na holiday season. Mag-adjust ka. Tama. Holiday season nga eh. Correct. Diba? So dapat mag-adjust. And again, in terms of understanding, diba? Yun din yung i-adjust po natin, i-calibrate po natin Ayan. ulit yung haba ng pasensya. Tama. Wag nang yung pagod na nga ang lahat na nagsisigawan pa tayo sa kalsada. Oo. Meron ako na na-encounter na ganyan na sinigaw-sigawan niya pa sa kalsada na parang tas buti na lang yung sinigawan niya sa kalsada. Kalma lang, chill lang, parang sige, parang lutang. Lutang. Actually, mukhang lutang. Parang gusto ko nga isipin, fit ka po ba mag-drive today? Sobrang lutang ni Kuya kasi parang ang nangyari sa kanya, nakaharang siya sa may kanto. Siyempre pag nakaharang ka talaga, sagabal ka eh. Tsaka accident prone. So yung driver na sinigaw-sigawan siya, sagabal ka, gaya, dapat next time hindi. Ganon yung mga tas yung nakasagabal. Okay. Sige po. Alam mo lang ilan pong rugby tinira mo, Kuya? Nakailang ka today? Ayan. Nakakaloka. Kaya habaan natin ng pasensya kahit sa opisina ha. Yes. Yung may mga ka-opisina ka na hindi mo alam na halos walang tulog na pala yan. Correct. So, intindihan na lang. Intindihin mo kung bakit siya parang puyat, kung bakit parang hindi siya makaintindi sa instructions. So, baka kulang pa sa tulog. May ganun talagang Kapareho na lang ng aming PA dito na si Charmilat. Si Charmy. Diba pumarty nung nag-concert nung gabi sa atin. Kinaumagahan, may event. Pagbalik, naging imaw na yung boses. The other day, Taylor Swift, diba? Naging imaw. Grabe yung switching from Taylor Swift to imaw. Naging alien. Extra po kasi yung pagod, mga kabisyo. Dahil yung puyat medyo sunod-sunod. Tapos yun nga, kung halimbawa, ikaw pa yung nagdadrive, o kaya kahit hindi ko yung nagdadrive, kahit yun nga, nagko-commute ka nga lang, o kaya ikaw yung nakasakay, napapagod ka, what more pa yung mga nagdadrive. So lahat may mga pinagdadaanan. Tama. Masaya naman talaga, pero may mga pinagdadaanan. So kailangan habaan ng pasensya. Yun ang pinaka-importante, habaan po natin ang ating mga pasensya. At syempre, para ma-relax kayo, dapat makinig kayo sa 90.7 Love Radio. Bakit? Ay, kagaya na lang nga ngayon si Uncle Dagol nag-iikot. Nag-iikot si Uncle Dagol. Para mamunmud ng Noche Buena package. Yes, worth 1,500 pesos! Diba? Ganon. Sinusuyod po namin ang kamay nilaan para mabigyan ng Noche Buena package worth 1,500 pesos yung mga mahuhuli namin nakatutok sa Love Radio. At syempre, hindi lang yung mga nasa kabahayan, kaopisihanahan or sa mga tindahan, diba? Pati na rin sa mga sasakyan. Yan, tuloy-tuloy din po ang ating Love Knows No Boundaries. Hatid sa atin ng ACS. Maraming salamat po, Pride Detergent. Salamat, Pride. Thank you so much. At dun sa mga nagpaplano na magbakasyon, diba? Sana all may pampabakasyon. Huwag ka na mainggit dun sa mga makakapagbakasyon. Isipin mo na lang, pagdating ng 2026, yung nagbakasyon, may utang. Tama. Ikaw, pagpasok mo ng 2026, diba? Paldo ka. Paldo ka, wala kang utang. Ganun lang yun. Correct. Let's be grateful. Salamat sa pagtutok. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At
akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!